Good morning everyone! Today we'll discuss about idiomatic expression. What exactly is an idiomatic expression? Come on, let's find out. Idiomatic expression. An idiomatic expression is a phrase or saying that has a figurative meaning, different from its literal interpretation. Sa Tagalog, ang idiomatic expression ay isang parirala o kasabihan na may matalinghagang kahulugan na iba sa literal na interpretasyon nito. Idiomatic expression. These expressions are commonly used by native speakers of a language and often reflect the cultural or historical context in which they originated. Sa Tagalog, ang mga ekspresyong ito ay karaniwang ginagamit ng mga katutubong nagsasalita ng isang wika at madalas na sumasalamin sa kultural o historical na konteksto kung saan sila nagmula. The following are a few examples of idiomatic expressions. Break a leg. Example, the actors are about to go on stage. Break a leg. The actors are about to go on stage. Break a leg. Sa Tagalog, akyat na sa entablado ang mga artista. Baliin ang isang paa. This phrase is commonly used to wish someone good luck, especially before a performance. It means to do well or have a successful outcome. Ang pariralang ito ay karaniwang ginagamit upang batiin ang isang tao ng good luck, lalo na bago ang isang pagganap. Nangangahulugan ito na gumawa ng mabuti o magkaroon ng isang matagumpay na resulta. Number 2, a piece of cake. Example, don't worry, solving this math problem is a piece of cake for me. Don't worry, solving this math problem is a piece of cake for me. Sa Tagalog, huwag mag-alala, ang paglutas sa problemang ito sa matematika ay isang piraso ng cake para sa akin. A piece of cake expresses that the task or problem is easy or easy to complete. Ito ay nagpapahayag na ang isang gawain o problema ay madali o madaling matapos. A piece of cake. Number 3, cost an arm and a leg. Example, the latest smartphone model looks great, but it costs an arm and a leg. The latest smartphone model looks great, but it costs an arm and a leg. Sa Tagalog, ang pinakabagong modelo na smartphone ay mukhang mahusay, ngunit nagkakahalaga ito ng isang braso at isang binti. Cost an arm and a leg. It expresses something that is very expensive or as valuable as a large amount of money. Ito ay nagpapahayag na ang isang bagay na sobrang mahal o kasing halaga ng isang malaking halaga ng pera. Number 4, bite the bullet. Example, I know the exam is difficult, but you just have to bite the bullet and do your best. Sa Tagalog, alam kong mahirap ang pagsusulit, ngunit kailangan mo lang kumagat ng bala at gawin ang iyong makakaya. It means facing a difficult or painful situation without hesitation. Ito ay nangangahulugang harapin ang isang mahirap o masakit na sitwasyon nang walang pag-aatubili. Bite the bullet. Number 5, on the fence. I'm still on the fence about whether to accept the job offer or not. Sa Tagalog, nasa bakod pa rin ako kung tatanggapin ko ba ang alok na trabaho o hindi. It means not yet certain or undecided about something. Ito ay nangangahulugang hindi pa tiyak o hindi pa nagdedesisyon tungkol sa isang bagay.